Boom! So yun po muling nagbabalik. It's your boy Randall Dolphin. Back at it again with another useless vlogs. By the way, nandito ako sa labas kasi napakainit sa loob. Naka-jacket ako. Ang reason ba't ako naka-jacket is kunyari ibang araw to. Pero ang totoo niyan, parehas na araw lang din to nung past vlog ko. So anyway, samahan niyo ako ngayon magalungkat sa aking bag kung anong laman na ito para sa aking gagawing travel vlogs sa Pilipinas. So yon, kung napapansin nyo kung medyo pangit yung audio tsaka yung quality ng camera tsaka maalog talaga sobra, is dahil gamit ko yung camera ko sa cellphone. Yung magamit ko para sa pang vlogs ko is nasa loob ng bag, kaya taste muna tayo dito, okay? Alright, let's start. Set up ko lang yung bags and shit tsaka yung DIY table and chair natin, okay? Let's go. Boom! So yun, nagbabalik na tayo. Handheld lang tong camera ko. Sorry kung medyo shaky siya. Pero anyway, let's start. Let's start sa aking mga SD cards and hard drive na 2 terabyte. Then dalawang extra 64 gig Kingston na SD cards for my DSLR. Then yung camera ko, Rebel T5i. Then yung lens niya na for vlogging, which is the Canon 10 to 18mm lens, wide lens. It's good for landscape and vlogging. Then dito naman is yung GoPro Hero 5 Black natin for underwater, and ito rin yung extra camera ko once na nalobat tong yung Rebel T5i. Next is yung extra lens, which is the 18 to 55 lens. So basically itong lens na to, ito yung kasama nung binili ko tong camera. So yan, hindi ko masyado nagagamit to kasi mas komportable ako doon sa 10 to 18mm. So next natin is this one. This is my Rode Video Mic Pro. Naka-attach na yung dead cut niya para sa noise cancellation. Then the next one is my DJI Mavic Pro Platinum. So ito yung battery niya for aerial shoot. At ito ang controller nung Mavic Pro. Then the next one is my Adobe GorillaPod 3K kit for stabilizing footage and para din pang yun siya, pang vlog din. So yun, syempre pag nag-shoot ka ng vlogs and videos, hindi mo ma-edit yung wala ka nito. This is my laptop that I use for editing. This is the Acer Nitro. It comes with like 1050 Ti video card with the upgraded 12 gigs of RAM and 128 SD card and 250 I think. Basta yun, hindi siya yung pinaka-best sa pag-edit pero nagagawa niya yung trabaho niya. Kaya ayun, okay siya. Okay, so dito naman tayo next sa mga paraphernalia. Start natin siya sa battery for my Rode mic. Then my mini Adobe GorillaPod for my GoPro Hero 5. Then this one's also for GoPro Hero 5 para sa pantubig. So lulutang lang yung GoPro mo pag meron nito. This one's attachment 2 para sa GoPro Hero 5 for wrist. Tapos itong next natin is the body mount para sa GoPro Hero 5. Tapos attach mo lang siya sa katawan mo. This is good for biking, hiking, all the stuff. The rest is just my charger, like charger sa camera, sa laptop, sa drone, at all that shit. Syempre, ito rin USB cable for my GoPro, attachments niya, extra sa screw para sa lock. Next is this one, it's for my drone. So basically, kung iPhone user ka or Samsung Android user ka, ayan siya. Pero yung nakakabit ngayon sa
sa drone ko is yung pang S9, yung medyo mataba na USP. Next one is my extra propeller. So yan siya. So just in case na halimbawa na sira yung isang propeller sa drone ko, meron akong extra palagi. Which is apat siya. So yan. Ayun. That's about it. Tatry ko gumawa ng montage dito sa buong bag na to. Let's see if I can do it. Alright, let's go. Abang lang kayo dyan, may announcement ako. Meron akong giveaway na gagawin. So yun, papaliparin muna natin yung drone. Kasi matagal-tagal na natin siya hindi napapalipad. Ayan. Let's go. Boom! So yun, tapos na tayo magpalipad ng drone. Mabilisang footage lang kasi tinesting ko lang naman siya dahil matagal ko na siya hindi nagagamit. Kaya okay naman siya. Ready na siya para sa Pilipinas, hopefully. Anyway, so ito na yung announcement ko. Nakipag-usap ako sa isa sa mga admin ng 2easy market sa Facebook. Pinayagan niya ako magpa-raffle doon, which is yung TI-8 Aegis ko. I decided na ipamigay na yun dahil hindi na ako nagdodota. Alam ko marami sa inyong may gusto makakuha nun, so ito na yung chance nyo. So ito lang yung gagawin nyo. All you need to do is, kung di pa kayo kasali sa 2easy market sa Facebook, I'll comment down below yung link na yon. Tapos kapag nakasali na kayo doon, meron doon thread na for the TI-8 raffle. Yun. So click nyo lang yung video doon, which is ito. After matapos nyo nang panood tong video, gagawin nyo lang is i-like tong video na to, mag-subscribe sa channel ko, then take a screenshot na nakapag-subscribe kayo, tapos mag-comment kayo do sa thread ng TI-8 Aegis ko na yung screenshot na nakapag-subscribe kayo, then pumili kayo ng number between 1 to 1,000, let's say. Or kung mas marami, pwede natin na-adjust yan sa 2,000, okay? Mag-a-announce kami ng winner sa end of the month. Bakit gano'n katagal? Kasi yung flight ko end of the month pa, so uuwi muna ako ng Pinas para mapadala ko na yung package. Ngayon kasi kung bago ka lang nanonood, nandito ako sa Canada, then magbabakasyon ako sa Pilipinas na isang buwan. Gagawa ako ng mga travel videos ko and all that shit. So yun, hopefully maging successful to at samahan niyo ako gawin itong pangarap ko sa buhay, okay? So yun, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod na video. Kita-kits tayo, okay? Peace. Babush.